Kamusta mga idol? Meron dumating na Samsung Tab 3, hindi daw ito nag-charge at kusa daw namamatay mag-isa. Tara ating buksan at alamin ang problema nito. Tanggalin natin ang back cover. Aba, may nakaipit pang resibo. Ating sukatin kung may charge ang battery. Ayan, meron siyang 3.4 volts, medyo mababa ito. I-check natin baka may loose connection. I-check natin kung may short sa positive line at sa ground. Okay naman mga idol, walang short. Isaksak natin ang charger at i-measure natin kung may nakakarating na kuryente sa battery line. – 4.15 volts, so okay siya. Ating i-direct charge ang battery gamit ang ating improvised power supply. Mag-ingat tayo dito, dapat hindi mapagbaliktad ang positive at negative, para hindi ganito ang mangyari. Ayan, nag-charge na siya mga idol. I-try na nating i-power on uli. Ay namatay uli. Mukhang sa system ang problema nito mga idol. Ating i-hard reset. Pindutin na ang power button, volume up button at home button ng sabay-sabay. Antayin lumabas ang logo bago bitawan na ang mga button.
Mag-navigate gamit ang volume up and down button. Pumunta sa Wipe Data Factory Reset. Pindutin na ang power button sa pag-enter. Mag-navigate muli at pumunta sa Delete All User Data. At pindutin ang power button para i-enter. Pagkatapos ay pumunta sa Reboot System Now. At pindutin ang power button sa pag-enter. Antayin lang natin mga idol at ito ay magre-restart. Kumanta kaya muna ako. I-next at i-skip lang natin ang mga ito mga idol. Ayan, hindi na namamatay. I-try natin kung mag-charge. Ayan, nag-charge na. Ayos na mga idol. Matutuwa ang may-ari nito. Kaya like and subscribe na kayo sa TECHBOY Baby channel mo. Chup chup.